Welcome mga mare sa MAGGI Sarap Sustansya Kusinaskwela, ang inyong online class kung saan mag-e-enjoy kayong matuto kung paano maging masarap, masustansya at abot kaya ang meals ng pamilya. Ito ay hatid sa inyo ng MAGGI, ang inyong everyday ka-partner sa kusina. Naniniwala ang MAGGI na pagdating sa homemade cooking, importante na di lang basta masarap, kundi masustansya din. Join me, Tita Maggie, sa exciting at rewarding na experience na ito, kasama ang ating madiskarteng cook-mare na si Christine. Hello! Ako po si Christine, ang inyong cook-mare at ka-partner sa kusina. Tulad nyo, mami rin ako at certified kusinera at foodie. Naku, excited na akong i-share sa inyong mga nalalaman ko sa kusina. Mga mare, masosolusyonan natin today ang usual problems ng mga mommy kung paano pasarapin ang healthy na pagkain gamit ang pampalasa o seasoning. But wait, huwag din kalimutang panoorin ang nakaraang episode kung saan itinuro namin kung paano gumawa ng pinggang Pinoy. May mga nag-send na nga sa amin ng questions. Here's one from Maring Riza. Tita Maggie, nagpapaka-healthy ako pero natatabangan ng pamilya ko sa mga niluluto kong gulay at isda. Gusto kasi nila malasa pero natatakot ako sa madalas na alat. Help please! Don't worry, Mare. Tutulungan ka namin basta tumuto ka lang dito. Tama ba, Maring Christine? Correct ka dyan, Tita Maggie. Magandang araw mga sis! Tita Maggie, gets na gets ko yung problema ni Riza. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin kung papaano natin pasasarapin ang mga masustansyang pagkain niluluto natin. Tita Maggie, alam mo, sabi nila ang paghahanap ng gulay, parang beauty contest. Kailangan may criteria. Siguraduhin na ang gulay ay sariwa. Mas sariwa, siguradong mas malasa. Para siguradong fresh, pumili ng gulay na buo at hindi pa sliced. Matingkad ng kulay, at madaling mabale o mag-snap. Speaking of madaling maputol, di ba may mga relasyon na kapag nag-break may nagiging bitter? Na para bang ampalaya, Tita Maggie? Naku, pasok ang second tip ko dyan. May solusyon ako sa bitterness. Hindi ni ex, kung hindi ng ampalaya. Kaya kunin niyo na yung ampalaya nyo at hihiwain na natin. So una, ganito ha. Pagkatapos, lalagyan natin ng asin. Ang ginagawa ng asin, ino-draw out niya yung pait ng nakaraan ng ampalaya. Pagkalipas ng 5 minutes, pwede na natin itong hugasan ng mabuti, i-drain, at pwede nang lutuin gamit ang favorite seasoning natin. Mas sasarap ang gulay kapag niluto sa konting mantika tulad ng coconut o canola oil dahil tumutulong itong i-absorb ang vitamins A and E. Ang perfect example ay pinakbet. Siguraduhin na ang mantika ay malinis at hindi pa nagamit ng paulit-ulit. Kaya ang next tip ko ay gumamit ng dekalidad na spices o seasonings tulad ng MAGGI Magic Sarap. Bakit? Dahil gawa ito sa fresh na sangkap tulad ng bawang, sibuyas, sugar, chicken at iba pang spices. All in wonderful! Maglagay lang ng isang sachet ng MAGGI Magic Sarap sa inyong lulutuin at tiyak na ibuboost ito ang linamnam ng kahit na anong ulam. Maring Christine, paano naman daw mapapa-fish be with you sa sarap ang mga mahihilig sa fish? Tita Maggie, tuwing pipili ng isda, i-check muna kung ito ay walang malansang amoy. Siguraduhin din na full at clear ang mata. Tama! So pagkatapos linisin, lagyan ng slit o kaya ng hiwa para mas mag-penetrate ang seasoning. Magical! At mas madaling maluto ang loob. Huwag niyong kalimutan isama ang balat para mas malinamnam ang lasa nito. Sa lesson natin ngayon, nasagot natin ang problema ni Riza sa pamamagitan ng mga sarap sustansya solutions sa pagpapasarap ng gulay at isda. Tandaan ng mga ito, pumili ng sariwa at kalidad na gulay. Igisa ang gulay sa malinis na cooking oil at gumamit ng kalidad na seasoning tulad ng MAGGI Magic Sarap. Pagdating naman sa pagpili ng fish, siguraduhin na ang mata nito ay buo. I-check din kung ito ay may mabahong amoy. At finally, huwag kalimutan i-season ang fish bago lutuin. Kung nag-enjoy kayo sa lesson na to, itry nyo naman ang Magical Taco Stick na gawa ng DOST-FNRI. Ang kumpletong recipe ay nasa aming post. Kung gusto mo pa ng simply good, healthy, and delicious recipes, pumunta lang sa maggi.ph. See you sa next lesson! O mga mare, tuloy-tuloy na ang exciting lessons natin ha? Ano kaya ang ating lasarap sustansya solution for this module? Sure ako na magugustuhan nyo to! Kaya don't forget to hit like and subscribe sa aming YouTube channel at mag-sign up sa aming Facebook group kung saan maaari kayong manalo ng rewards kapag sinagutan nyo ang mga quizzes doon. See you next time mga mare, dito sa MAGGI Sarap Sustansya Kusinaskwela!